Good morning, Manila! Akala mo nakabakasyon eh, no? Ayun, nasarap ng tulog ko. Ano, nagising ako 9:45. Nagulat nga ako. 9:45 dito. So, parang ilan na yun? 5:45 sa Abu Dhabi. Kaya pala nagigising na rin ako. Kasi yun talaga yung gising ko pag nasa Abu Dhabi. Kasi yun yung gising ni Christian kapag may work siya. And kung wala naman, like for example ngayon, Friday ba ngayon? Wala na yun, no? Friday ngayon. Pag weekend, ginigising naman ako ni Bear para sa wet food niya. Alam na niya pag weekend talaga eh. So, ayun, ito talaga yung gising ko. Kaya pala nagising na ako ng ganito. Kaya nagulat ako kanina. Sabi ko na, umabot ako ng ganitong oras matulog. Pero ayun nga, ito, katabi ko yung laptop matulog. Actually, nandito yan. Nakabukas yan kanina, tapos natutulog ako. Kausap ko lang si Christian sa, nagvi-video call kami. Sabi ko, mahal, dyan ka lang ah. Pinapabantayan ko siya, matulog ako. Tapos, ayun, nagising naman ako ng dito, 5 AM, kasi umihi ako. Nandyan pa naman si Christian, pa lang yun sa Abu Dhabi, 1 AM, gising pa siya. Wala, nakatingin lang dun sa ano. Tapos, ayun, nung natulog ulit ako, yun, pagising ko na nga, nakapatay na yung laptop. Siguro, yun, nalobat, kaya chinarge ko. Ayan yung ko pala, yung sa labas ko. Wala ako sa yung puro building din yung nasa, ko. Wala pa. Puro Hindi pa nag-function yung utak ko. Pasensyahan nyo na, guys, kasi wala pang kape yan. So, ngayon, tingnan natin kung meron tayong paayuda na food, diba? Tingnan natin. Ooh! Buksan natin ng malaki. Sa akin ba yun? Ito ba yung akin? Ito ba? Tama ba? Kunin nga muna natin. Wait. Wait ko madala yung mga Wait, lagay ko muna kayo sa kasi may 4 na water. Baka hindi ko mabuhat pag kasama ko kayo. Diyan lang kayo, ha? Nakabukas naman yung pinto. May 4 na water. Sabi sa amin, 6 pieces daw yung ibibigay sa amin everyday. Pero kung kulang pa sa amin, pwede kaming mag-asa baba na ipadagdagan. So, yan. Ilagay ko yung iba sa ref. Parang nalamig. Tubig lang yung pwede naming inumin. Parang natatandaan ko kagabi dun sa sinabi nung HOA staff na hindi mo na kami allowed sa mga soft drinks, ganyan. Or magpa-deliver sa mga kamag-anak. Pero, once daw na lumabas na yung negative result namin after 2 to 3 days, pwede kaming magpa-deliver ng food. Pero, for the whole 14 days of quarantine, once lang kami pwedeng magpa-deliver outside. Kunyari, mga Jollibee, ganyan. So, ayun, tingnan natin yung food. Feeling ko, hindi ko ito food. Kasi tingnan nyo yung parang may puti-puti na. Feeling ko kahapon pa to. Labas ko, ew. Ayun, feeling ko talaga yung kahapon pa yun. Kasi, pagpasok ko dito kahapon sa room, meron ang nakalagay na brown na doon. Yung lalagyanan ng food namin. Kasi ito yung, ginawa ko munang basurahan yan. Diyan nakalagay kahapon yung binigay na food sa amin bago kami umakyat sa room. Tapos pagpasok ko dito, may brown na doon. Actually, dalawa yun eh. Dalawang brown na bag, pero hindi ko tinignan. Siguro yun yung kagabi pa, no? Itawag ko na lang siguro. Pero okay lang din naman ako talaga ako nagbe-breakfast. Ang breakfast nila dito nakalagay dun sa parang papel na binibigay sa amin. Yung mga information. Ayan no. Yung breakfast namin is between 6 o'clock to 8 o'clock. So sabi dito, diba, delivered to your respective rooms. So in-expect ko kanina na nandun na sa ano, sa labas ng room ko. Pero, kung ang delivery nila na is 11:30 to 13 ang lunch, antayin ko na lang yung lunch. Total, kahit naman may breakfast ako, hindi ko rin siya makakain kasi coffee lang talaga yung gusto ko sa morning. Pero itawag ko din muna to sa baba kung paano ba to, kung kailangan ko bang umorder ng... Kailangan ko pa umorder ng mga food para i-deliver or kusa nilang i-deliver. Ganun no. Basta yun, magkape muna ako ha. Iniisip ko kung isarado ko yung ano, bintana. Nakikita kaya nila ako sa labas. Na curious ako kasi yung kabilang building, nakikita ko yung ano, yung sa loob. Pero wala namang tao. Nakikita kaya nila ako guys. Sarado ko kuya, pero gusto kong buksan eh. Dito ko pala nilipat yung water heater. Kasi, tingnan nyo naman, ang iksi ng ano niya, ng saksakan, doon, hindi siya abot. Kasi dito siya nakalagay actually. Ang layo ng saksakan. Alam nga naman na ilipat ko doon, mamaya matumba, tapos mabasa ko pa yung lamshi. Magbayad pa ang lola nyo. Ayan, dito ko na lang siya, kaya... Yan, sakto siya dyan eh. Lagyan ko ng tubig. Meron nakalagay dito na binigay na number na pwede naming kontakin sa baba. Sa Viber siya. Kung gusto daw naming magpa-amenity replenish, ganyan. Message natin. Tanong natin siya kung paano nga ba yung food. Kasi magpapa-request din ako ng, tingnan nyo guys yung cup ng kape. Hindi ito pwede sa akin. Kasi maliit to. Kailangan nyo medyo malaki. So, ayun. Tumawag na ako dun sa ano. Problema talaga pagkain sa umaga. Hindi gusto ko lang ano, maklear. Para at least alam ko yung gagawin ko. Yun nga. Hindi ko naman pala kailangan na mag-order dun sa Viber na kinuha, na binigay pala sa amin. Ano, talagang i-deliver yung mga food sa door namin. And yung sinabi ko na rin sa kanila na ipakuha yung food na nasa labas kasi sabi ko parang kahapon pa yun. Tapos tinanong nila, ma'am, nakain yun na po ba yung breakfast niyo? Sabi ko, actually, nung binuksan ko siya, hindi na siya okay. So, sana pakuha na lang sa labas kasi baka akalain ng mga naglalagay ng food na meron na akong food. Kaya hindi sila naglalagay. So, ayun, pinakuha ko na. Tapos, nag-request na rin ako ng cup ng much bigger. Mababait sila yung operator sa baba. Ayun, nag-ano naman sila. Antayin na lang natin yung cup ni Inday. Kasi nga, ayun, magkakapi na ang lola niyo. May mga coffee sila dito. Actually, may dala akong coffee ko. Para if ever na maubusan sila dito ng supply. Bawal maubusan ako ng supply, ano? So, ayan, yung mga coffee nila. Natry ko na to kahapon. Okay naman. Kaya lang kailangan ko ng dalawang coffee na ganito. Dalawahin natin yung cream, sugar, brown sugar. Dagdadalawa. Ready ko na. Para, ano, mamaya darating na yung cup ko mas ano, malaki. So, ayun, pag umaga naman talaga, hindi ako sanay mag-breakfast. Coffee, okay na ako. Tapos, anong oras na rin naman 10:30 na. So, pag nag-deliver sila ng between 11:30 to 1:30. So, pwede na yun yung kain ko yun. Hello! Dumating na yung ano ko! Yes! Ito ang ano, ito lang ang result na gusto ko, ang negative ang lumalabas. Ang bilis! Di ba kahapon lang ako nagpa-swab test? Praise God, praise God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ay, naantay ko na si Christian. Gising na siya. Sabi niya, mag-join ulit ako dun sa ano. dun sa, ayan na siya. Good morning, mahal! Katulog ka? Nakamute ka? Oo. Aga mo nagising, ah. Mihi ako? Ah. Mahal, lumabas na yung result ko. Bilis, di ba? Nawala. Ah, nawala? Ayan. Ay. Nawala video mo. Taga lang na. Labo eh. Negative ah. Oo. Yes, sir. Dimsa. Kaya nga. Hindi mo na-charge yung laptop mo? Tinanggal ko kasi nung pagising ko nung, di ba, nung umaga. Full charge. So, tinanggal ko. Dapat pala naka-charge. Yung sa'yo, mahal, hindi na ano? Hindi, naka-charge ko kanina. Natulog ako. Hindi ko na tinanggal eh. Wait, mahal na. Mag-post lang ako. Ano ginawa mo? Ito na nga, kasi diba, tumawag ako kanina dun sa operator sa baba. Kasi may food na dun sa... Ang pagkakaintindi ko talaga, i-deliver yung mga food. Ma'am, ready na po. Thank you, ma'am. Ayun na, ito ang gusto kong mag, mahal. Kasi yung mug ko, di ba, yung maliit lang. Mag-ano muna ako ng kape. Hugasan ko muna. Wait lang, ah. Nakatulog ulit si Christian. Yan, nagkakape na ako. Dumating pala yung ano, nagpa-refill kasi ako ng mga coffee. Pero, ayun, hindi ko masyadong gusto yung coffee nila kasi parang light lang. Nakatatlong ganito na nga ako, eh. Baka buksan ko na ito mamaya pag magkape ulit ako yung coffee ko. Ayan, dito lang ako. Ako naman magbantay ngayon kay Chan. Security guard lang, girl. Hello, Layla! Hi, it's Mommy! Lab! Labas na ikaw dyan! Labas na ikaw! Ayan na! Ay, sus! Ay, sus! Layla! Layla! May nagdag doorbell. Baka yung food na yun. Tingnan natin. Ayan na nga, may food na. Buksan natin yung pinto. So, ito pala itsura niyan. Ayan. Ayan. May mga food din sila. Ito yung food ko. Uy, mainit-init pa. Wait nga, babaan mo ako yung food. Okay. Binaba ko yung food. Hindi ko kasi masarado. Tulog pa rin si Christian pala. Tignan natin yung food. So, ang gagawin ko, ito na yung bago kong, ano, basurahan. Meron naman silang basurahan doon. Kaya lang, syempre, walang, ano, plastic. So, para pag ilabas ko, ito ilabas ko na to. Kasi ito yung kagabi. Ilabas ko na yan. Sabi nila, kapag may ganyan daw, ilabas na lang daw doon. Tapos, ito yung gawin kong basurahan ulit. Para pagtapos ko nito, dyan ko ilagay. Tignan natin kung anong food weight. Anong oras na? Oh, 12. 12:03. Ganito pala sila nagde-deliver. Uy, parang ito yung kagabi ah. Mamaya-maya na ako kakain. Kasi diba kakakape ko lang. Init-init pa naman yan. Hello! Kain muna tayo. Ano oras? Ay, wala palang relo. Tumitingin ako sa wall. Ano ba yan? Ayan, ano oras na ba? Mag-2:00 na ata. Saan nga ba yung relo ko? Ayan, 2:04 na nga. Gumawa kasi ako ng ano, yung may sinalihan kasi ako na sa FB page, yung tungkol sa mga pusa sa UAE. Doon yung paano nga magpa-uwi, may mga nag-share doon. Tapos nag-share din ako ng syempre experience ko dahil ako lang naman yung nag-process ng papers nila. So, shinare ko doon. Medyo mahaba lang yung, ano kasi, yun nga, yung process. At least may idea sila kung paano yung process, tapos nilagay ko na din actually kung magkano yung price dun eh, para may idea sila kasi ano, kailangan talaga ng pera din kapag dadala ka ng mga pets, hindi siya biro and hindi naman siya ganun kamahal, pero hindi siya mura, diba? So, ngayon pa lang, kung wala tayong budget or talagang kapos, mapag-ipunan at magawa ng idea, at least may idea, magawa ng paraan. Kasi, diba, talagang, ewan ko yung sa iba kung paano nila naiiwanan yung mga pets nila, pero ako, may imagine ko pa lang na maiiwanan ko sila, hindi ko kaya. Sorry, pero no judgment naman dun sa talagang kung walang-wala talaga or talagang may ibang reasons na kaya hindi nila mai-fly yung mga pets nila. Pero, ayun nga, ako para sa akin talagang hindi ko kayang kahit isipin man lang na iwanan sila. Alam nyo naman kung gaano namin kamahal yun ni Christian yung mga pusang yun, diba? At saka iba talaga kapag may pets ka, para mo na rin silang talagang part ng family na, parang forever babies mo sila, diba? Kasi syempre ikaw lang naman yung maaasahan nila, diba? Ikaw yung nagpapakain, nagpapavet pag may sakit. Tapos kung iiwanan mo lang sila, diba? Yung pakiramdam nila, diba? Imagine nyo yun. So ayun, kain lang ako, daldal ko na naman. Tapos, mag-edit lang ako ng, vlog. Yung, ilan ba edit ko? Isa lang naman. So, tapos para maitry ko na din kung kumusta yung internet nila dito sa hotel. Kung okay naman ba mag-upload. At sana okay naman. Kasi, ngayon na nag-video call kami ni Christian, okay naman siya. Yan, nag-Facebook ako. Pero hindi ko pa natatry na mag-play sa YouTube ng mga videos. Kaya hindi ko alam kung okay talaga. Ayun lang, guys. Ano pala? Pakita ko na ba to sa inyo? Ay, si Mahal yun. Kumakain na sila Layla at Bear. Wet food. Si Bear kumakain naman. Si Layla lang ang hindi. Kaya pinag-wet food na ni Christian. Katatapos ko lang mag-edit. Kape muna tayo. Gamitin ko na tong copy ko. Yung astig. Ayan. Hoy, mag-focus ka. Ayan. Kape tayo. Ayan na nga yung sinasabi ko. Kanina ko pa yan in-upload. Ayan. 0% pa rin siya. So, nasa Pinas na nga talaga ako. Ayun na nga, ano. So, ang gagawin ko na lang is mag-edit. Saka ko na lang problemahin kung paano ko i-upload yung mga videos ko. Pero ngayon, may isa pa akong i-edit. Yung vlog ko kahapon, nung umalis ako sa UAE hanggang dito. Parang may narinig ako nag-doorbell. May ayuda na naman. Tingnan natin kung sa akin ba yun. Ay, meron na natin. Walang tao. Ano ba yun? Wala akong makita ang mga tao. Ito na siya. May paayuda. Thank you, Mayor! Oops! Thanks. Ito ang paayuda ngayon. Fish. Tapos na may sauce. Parang bangus ata yan. Niloloko ko si Christian tsaka yung tita ko kasi ano, sabi ko magreklamo ko kasi wala silang pa desserts ganyan. Pero syempre nagloloko lang ako. Thankful pa rin talaga na ayun, libre yung hotel, libre yung food. Ano ba ba? Yun lang talagang quarantine for 14 days pero okay na din kasi for safety rin naman kasi talaga ng lahat yon. And ako kasi, di ba, for good, ay nag-blink tayo ako, for good naman ako. So, wala akong hinahabol na time. Yun lang, maapektuhan lang talaga yung mga magbabakasyon. So, ayun lang. Mag-edit muna ako, maya-maya na ako kakain. Guys, it's 11 o'clock na ata. Ayan, ano na, paalam na din, ano. End na namin yung vlog. Nandito pa rin si Christian ka-video call ko. And, hindi pa ako inaantok, pero manood na lang ako ng TV. Tapos kausap ko si Christian. Ayun, salamat ulit sa panonood. And don't forget to like, comment, and subscribe. Mahal! Thank you guys, and... Thank you guys, and God bless na naririnig niyo ako. Thank you, good night. Pakita mo mukha mo. Hmm? Yan. Nagkakuha siya ako eh. Kaya pa. Sige na. Bye-bye, good night guys, and God bless. Please subscribe.